Hello guys, welcome to our YouTube channel, Bandays Vlog 101. After 48 years ay talagang makakapag-vlog na ulit. Pupunta po kami ngayon sa Himagtukan, Lagunoy, Camarines Sur. Yan guys, punta na po kami ng Himagtukan, Lagunoy. Dito po yan sa South. Sako po yan ng Camarines Sur. Noy lang kita. Guys, together with Ate Irene, isa sa mga active parents po natin sa San Isidro Elementary School. Nagpa-medical po siya. Ayan mga kabless, approaching is Barangay Saripungpong. Dito po yan sa Lagunoy. Dinadaanan po namin, papunta po namin dyan sa Himagtukan, Lagunoy, Camarines Sur. Sunod po sa Saripungpong is approaching po dyan is ang aming lugar. Dyan po yan sa Dahat. And mga ilang minutes galing po sa Dahat is mga I think mga 5 to 10 minutes nandun ka na po sa Himagtukan, Lagunoy, Camarines Sur via door to door or pwede rin pong tricycle or padjak kung meron pong magmamaneho or gustong mag-service po sa'yo going to Himagtukan galing po sa sentro. Galing po sa sentro proper of Lagunoy siguro mga 15 minutes po. Ayan po, ayan po yung elementary school ng Dahat. Dinaanan po natin at nauna na po yung kasabayan po natin. Yung friend po yan ni Ate Irene. Sinamahan ko po sila going to Himagtukan, Lagunoy, Camarines Sur. Yan, sako pa po yan ng Dahat. Oo, first time ko sa is the Tulay Uno. Tulay Uno ba yan? Dito dumadaan po yung Barangay Himagtukan and Gubat. Thank you for this amazing project ng government po natin. Simula noon hindi na po dito binabaha. Oh, dati binabaha digdi Ate Irene. Kababao ng tulay digdi dati. Oops. Okay. Pag nasimento po. Oo. Okay na naman. May distansya pa mga magating pa Himagtukan. Dahil pa man Himagtukan. Proud na siya dito sa Himagtukan. Maganda naman kasi dito yung culture and mga tao dito is mababait naman po talaga. Take note mga ka-bless, ng pagbiyahe po namin ay talagang maulan po dyan. Pero thanks be to God kasi hindi naman po masyadong lumakas po yung ulan. Yan, welcome to Himagtukan proper. Okay, together with Ate Irene and Jane at ang kanyang dalawang kasamahan na taga dito sa Himagtukan, Lagunoy, Camarines Sur. Ayan. Okay. Welcome to Himagtukan. Ha? Ayan. Yan po si Jane, taga doon po sa aking pinagtatrabahuhan pero taga dito na po siya sa Himagtukan ngayon. Siyempre YouTube, sayang baga. Ay, ini! Gusto man daw ako. Ayan yung tugawi. Ate Irene tugawi. Diyan ka na hugas na, sige na tayo. Lik lang. Sige po. Sente, ini. Iyo, garosip ako. O, ayan na po yung bridge po dito sa Himagtukan, Lagunoy po. First time ko makapunta po dito kaya naman talagang medyo takang-taka po ako sa improvement ng barangay po dito sa Himagtukan, Lagunoy, Camarines Sur. Tulay kita digde. Mana mga taga Lagunoy. Gata Irene. Irene. Guys, kasama po namin. Ay, Nay! Nagyuyug-yug pa lang talaga. Nay!
Oh my God! Igiyog yung kayo. Yan. Go Ate Irene, kaya natin to te. Yes, sakawat din ako gira sa tulay na ini. Barasang? Narinig ko na ni sa vlog. Ah, sa vlog. Ni Kia, Kia. Yun ang gusto ko. Makulog pa tayong ingron ko. Ano to nag-incron ka te? So, pag ulinig ko kaya, sir, naputulan ning. Wow. Ito po. Very province. Ano ang gayon? Pakaigdi ko after 20 years ata. Well, Oo. Oo. Gayon kang lugar digdi. Very province mga kables. Super ganda po ng lugar. Super relaxing. Super simple ng buhay. Masagana sa lahat. Sariwa ang hangin. Kasi marami pang mga punong kahoy. Hindi pa masyado polluted. Wala pa mga ganon kaanong sasakyan. nagugas na nga ni ako. Ayan, meron pa mga rice field na kagaya nito. Merienda po tayo dito sa bahay ni na Manoy. Kaya minsan, Yan. line. Yes. Yan, tatawid po tayo. Punta po tayo kay Kuya Choy. Pararambag. Guys, lumipat po kami ng estado or daan kasi medyo malalim po doon. Ito kasing tourist guide po namin ay hindi masyadong expert po dito. Mali pa sabi. Pero okay lang yun, at least nakapag-explore po tayo sa lugar. Basa na lang ako? Te, karigusan ni Teo. Okay man lang yan, te. Tagadahat man lang po. Daan po kami dito sa may bukid. Very province. Nag-explore po tayo ng wala sa oras. Pero it's okay. At least nakapag-experience po tayo. Ganda. Yan mga ka-bless, thank you sa panonood po ng aking exploration po dito sa Barangay Himagtukon, Lagonoy, Camarines Sur. See you on my next vlog. Thank you and God bless everyone. Bye-bye.